Ang matandang babae sa dulo ng kalsada sa isang liblib na baryo. May isang lumang bahay sa dulo ng kalsada na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Dito naninirahan si Aling Sabel, isang matandang babae na palaging nakaitim, may kulubot na balat at mapupulang mata. Sinasabing isa raw siyang mangkukulam, wala siyang pamilya at bihira lang lumabas. Isang gabi ng tag-ulan, may 4 na kabataang lasing na napadaan sa kanyang bahay. Dahil sa mga kwentong kababalaghan tungkol kay Aling Sabel, napagtripan siyang takutin at saktan. Hinila nila siya palabas ng bahay, pinagtawanan at sa kalagitnaan ng kanilang kalupitan, sinilaban ang kanyang bahay habang siya'y nasa loob. "Walang awa kayong mga demonyo," sigaw ni Aling Sabel habang nilalamon siya ng apoy. Nagtawanan ang mga kabataan habang pinapanood ang pagkalugmok ng matanda sa apoy. Akala nila'y tapos na ang kwento, pero simula noon, isa-isa silang nawala. Una, si Jomar, natagpo ang sunog ang katawan sa loob ng kanyang silid kahit walang nasunog na parte ng bahay. Sumunod si Benjo, namatay sa pagkasunog ng kanyang sasakyan, pero ang katawan lang niya ang nilamon ng apoy. Pangatlo si Eli, nagliliyab ang kanyang katawan habang tulog at walang makapaliwanag kung saan nagmula ang apoy hanggang sa natira na lang si Marco. Laging balisa, hindi makatulog at paulit-ulit ang bangungot. Nakikita niya si Aling Sabel, nakangiti, sunog ang katawan at may mga mata na parang apoy. Isang gabi nagising ang mga kapitbahay sa sigaw ni Marco. Pagsilip nila sa kanyang bahay, puno ito ng itim na usok at amoy ng nasusunog na laman. Sa ilalim ng kanyang kama, natagpuan siya, buhay pero sunog ang kalahating katawan, paulit-ulit ang bulong, bumabalik ang mga sinunog ng walang awa. Mula noon, walang nangahas dumaan sa bahay ni Aling Sabel. Sa tuwing may maririnig na iyak ng babae, tuwing gabi, sinisigurado ng lahat na sila'y nasa loob ng bahay. Nakasara ang pinto, nakasindi ang kandila at dasal ang panangga. Dahil minsan, ang bangkay ng inaaping kaluluwa ay hindi natutulog, naghihintay lang ng susunod na walang awang kaluluwa.